ating ingredients, guys. Ayan yung meatball. Ang cream natin, 1 cup ng water, magic syrup, onions, carrot, red and green bell pepper, our potato, liver, chicken liver spread yan siya, guys. Garlic and bay leaves. Ayan. Tapos, meron din tayong ketchup. Ayan, guys, ito is pipituhin lang natin yung ating carrots, patatas, and yung beef natin. Saka natin siya lutuin. Ayan. So, ayan, guys, magpainit muna tayo ng kalan, tapos ilagay natin ang oil. Ayan, guys, so ilagay natin ang garlic. Ayan, so ilagay din natin next ang onion. Ilagay natin ang ating liver spread. Ilagay natin yung tomato sauce. Ayan. Depende na sa inyo, guys, kung gusto nyo maraming ketchup o ganun. So, ayan. First time ko palang magluto nito. Lahat naman is first time. Kasi hindi naman talaga ako marunong magluto, guys. So, ayan. And so far, it's good naman siya. Half cup ng water. Ng ating yung fry natin na patatas. Ayan, carrots and patatas. So, takpan lang natin siya, guys.
Ayan, so nilagyan ko na pala siya ng yung meatballs natin guys. Ayan, kasi hindi ko na-open na naman yung camera. Ayan. Kaya kung kayo guys, is kailangan talagang wag nyo siyang i-post, ganun. Pabayaan nyo na lang sa kayo. I-edit nyo na lang talaga guys. Kasi tingnan nyo, hindi na ano yung ano natin. Kasi yun po. Nawala, akala ko naka-on yung camera. So, yun. So, yun guys. Tapos, ilagay na natin yung green and red bell pepper natin. Ang ating beans. Tapos, lagyan natin ng pepper. Ayan. Tapos, lagyan natin ng magic sarap. Tapos, yung last guys is yung cream ang ating ilalagay. So, tignan nyo lang guys kung okay na sa inyo yung panglasa. Tapos, ayan, cream. Depende na sa inyo guys, pero na parami yung lagay ko. Kaya, ayan. So, ayan. So, ayan. Tikman nyo lang guys kung okay na sa inyo yung lasa niya. It's ready na yan guys.